Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init. Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Mas spaghetti tayo, Real ang pasta ko. Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Maugma na makabalik sa trabaho. Makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. And here's our people's champ, Manny Pacquiao. Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH
States FDA CFRR Permit Number 0133 Series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 12:07 na nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang. Ini ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga, digdi sa radyo DZGB. Ako po sa inyo maging tagapagbareta, ako po si Renz Luna. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, Rapu-Rapu Island nasa delantirang magdiklom na sa aga. Pagbakuna tinawanan nilinaw kan gobyerno lokal kan Legazpi City. Sa lado nasyonal, dugang pangbakuna maabot ngunyan na bulan. Mga lugar na nasa MGCQ ipinaluwas. Bareta sa ibang nasyon, lugar sa Afghanistan na kontrol na kan mga Taliban. Sa laro ni sports, PBA teams pwede nang mag-practice sa aga. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Importanteng marahayan na law na ini para sa mga konsumidores din kuryente kan islang banwaan kan Rapu-Rapu Albay dahil ang tasagkod na sa nangunya na maghapon para makabayad kan sa indang obligasyon na dapat mabayaran sa Albay Power and Energy Corporation. Taning malikayan na magdiklom ang sa indang kapalibutan. Ini sa rason na dapat mataparan nindang kinakaipuan na 15 milyones pesos na babayaran sa APEC dahil ang takunday sigurado nang madiklom ang islang banwaan sa aga. Erot kay ni sinabi ni Madam Pat Gutierrez, nagapagtaram kan APEC na talagang dai mababari ang sa inang enot ng panindogan na kung talagang dai makabayad kan nasabing kantidad. Dahil na sindang magiginibo kundi ang ipasunod ang disconnection sa isla mantang damay na digdi ang mga konsumidores sa nagbayad na kan sa indang konsumo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Maabot pa sana sa 10% ang sobra sa 18,000 na mga senior citizens sa Legazpi City ang nagpalista para sa mabakunahan kontra sa COVID-19. Pinanpahig ni dating City Councilor Chito Baldo, focal person kan vaccination program kan gobyerno lokal, sa pagkasabi na sinda padagos man ay makikipagkoordinar sa mga barangay, taning maisiyan kumpira ang mga senior citizen na interesadong magpatadok din bakuna. Idinagdag pa man ni Baldo na kung ano ang bakunang enot na itinudok sa mga senior citizen, yung manggirara ang gagamiton sa ikadawang dose. Sinabi niya na kung enot nang nagparehistro para sa primerong dose, dahil naman kay po na magparehistro girari dahil taigwa na sindang listahan sa City Health Office. Sa ibong nalado padagos sa sindang pangapodan sa mga senior citizen na magparehistro tangan ng mabakunahan naman ang mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic.
Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang bayan Jesse. Hinagad ni Alcalde Vic Perete kan Daragalbay sa mga residentes kan barangay na maging maingatin marhay sa pagsegregar kan mga basura lalo na mga ginamit ng face mask, face shield at sinibapa. Siyan sinabi ng mga ini dapat ibugtak sa separadong laugan na sinselyoan in maigpit bago man isabay sa ibang mga basurahan. Idinagdag pa ni Perete na parte ini kan sa hindang kampanya kontra sa nakakaulakit na COVID-19. Sa ibang nalado na nga po ng giraray na alkalde sa mga residentes kan barangay na pinmin ng magsunod sa minimum health protocols lalo na tamen na-rehistro pang positibong kaso kan COVID-19 sa nasabing banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Sa Esfuerzos de Albay, 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, si pulang giligan ng mga barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda ay kaigwanan ni lakdang na maglibot sa mga barangay tangan ng reparuhan ng hiwaskan danyos perwisyos sa mga kabasan matapos atakiron mangini kantong ro na naging dalan tanganing madanyaran ang mga paroyan. Hindi matapos ang mga technicians kan Department of Agriculture magkoordinar sa gobyerno lokal tanganing pag-adala ng sitwasyon kan mga kabasan, siring man, magibuan ng magkakadigong solusyon siring man, maproteheran ng interes kan mga paraoma. Erot kanyang tungro nakaapektar sa mga kabasan sa Libon, alagad ini naglakop na sa pulang gimantang nadadamay naman ang banwaan kan Uwas Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Apuera sa gigibunan vaccination area sa SM City, Legazpi, Pacific Mall as in LCC Main sa Legazpi. Mabugtakman ng registration booth para sa mga senior citizen na nadipisilan na magparehistro. Sigun sa Legazpi City COVID-19 Immunization Registry Focal Person Chito Baldo, importanteng marahay na bago mabakunahan ang makapagrehistro na sa QR code kan mga Legazpeño magin ang mga senior citizen. Kaning kaso magkulang asinday mapano ang pigtatala na slot, ang mga bagong rehistro ang gagamitin na pang-ipno digdi. Ngunyan na aldaon magpapadago sa pagpapabakuna sa mga senior citizen sa syudad kung saan nasa 120 dose nin bakunang AstraZeneca ang nakaalokar sa kada mall na gagamito sa pagbakuna sa mga senior citizen. Dugang panibaldo na pagkakarkulong nasa 18,000 ang populasyon kan senior citizen, alagad 10% pa sana ang nakapagrehistro sa QR code kan syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downey. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nasa 3,600 na mga pamilya sa barangay 56 Taysan, Legazpi City ang natawanan in food packs hali sa Ako Bicol Party List. Katagod kay inikan pagpapadagos na paglibot ka ng sabing party list sa mga barangay sa syudad para magtaunin ayuda sa mga pamilyang nadidipisilan sa buhay. Personal na pinanginota ni Congressman Alfredo Pilo Garbin Jr. kung sa insigun sa intakulang tabangan bagas, meatloaf, corned beef as inibapa sa mga Legazpeño. Mantang nakula man ang pasalamat ni Kapitan Renato Valladolid sa Ako Bicol. Sa kanyan magpapadagos pan ayuda sa pamilya kan Ako Bicol Party List sa ibang lugar sa reyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mas pigpapakusog pa kan Land Transportation Office Bicol ang sendang kampanya sin pangapodan na may promutiran salbadong tinampo para sa mga disiplinadong driver ni manlain-lain na bihikulo. Sigo din ni kay LTO Regional Director Francisco P. Ranches, katagod kan selebrasyon kan Road Safety Month kunya na Mayo, na may temang Alert Today, Alive Tomorrow. Mantang paragos ba na ipagkapag-coordinar ninda sa iba pang mga ahensya di gobyerno para makapag-implementar asin makapag-kondukta nin mas mahiwas sa pagdiseminar nin impormasyon sa publiko. Dugang ni Ranches na aktibo man ang sendang mga personay sa pagkakaigwanin mga checkpoints sa tinampo para madakop an may mga bayulasyon sa eksistidong ley. Pinanginota ni Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo kan Police Regional Office No. 5 ang pagtatapos kan 621 mga kapulisan sa ginibong ensayo sa iraram kan Basic Internal Security Operations Course ngunyan aldaw na ginibo sa Campo General Simeon Ola, Legazpi City.
Ang mga naggraduar ay tataltag sa maniba-ibang probinsya asin City Mobile Force Company asin Regional Mobile Force kaning mapakusugan puwersa sa pagkortar kang kriminalidad, partikular nan insurhensya asin terorismo sa reyon. Sa mensahe ni Estomo, tinawan doon kay niyan mga programa kang presenteng administrasyon sa pamamayo ni Police General Guillermo Eleazar, ang hepe kang pambansang pulisya. Kasabay kani pagiramdom sa mga bagong miyembro kang Kasurug Bicol na sinda or sa indang advokasya kaning masiguro seguridad sa tahaw ka na mamatay na pandemya. Yan ang mga barata sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation! See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kaping swak sa iyong panlasa? Mixed Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixed Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixed Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternatibo, The Bigsi Center, sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of A&M. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may You Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag You Downy. Kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24
based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ang baretang ini, hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez na ang gobyerno mangangaiponin 20 bilyones pesos na budget aning mabakunahan ng mga hoben pampopulasyon sa nasyon. Sa sinabi na nasabing kantidad pwedeng gamiton sa 15 milyones sa populasyon ng mga hobenes. Siya nagpaluwas impahayag kasunod kan mga reports na tinawanan na nin otorisasyon kay Estados Unidos ang Pfizer asin biotech vaccine na pwedeng itudok sa populasyon na may edad na 12 anyos pa ibaba. Sa 2021 national budget, may alokasyon na 82 billion pesos para ibakal nin bakuna tanganing mabakunahan na sa 55% kang populasyon sa nasyon. Kailangan kang Private Hospitals Association of the Philippines sa PhilHealth na kasuhan na ang mga ospital na may palsipikadong klamar. Tinikasunod kang ginibong investigasyon kan PhilHealth na isinangat na sa sobra sa 15,000 na mga fake claims. Kanibang ospital po hanggang 2019 hastang unya na taon. Sila may Dr. Jose De Garno, pamayo ka nasabing grupo nin mga pribadong hospital na pinagreklamo sa ditnin marhay na porsyento sa sobra sa 3 milyones na fake claims. Dede pa man na isangat kan PhilHealth. Siyang tinawanan nito na dapat para rumon pa kan PhilHealth ang investigasyon asin siguruhon na may isangat ang kaso. Hahagado ni Senate President Tito Soto na magkaigwasindan ng dugang na session day para matawanan ng atensyon ang mga priority bills na kinakaipon may pasarna sa mas lalong madaling panahon. Kung ang Kamara de Representantes sa Senado magbuelta na sa saindang regular na sesyon sa Mayo 17.
Sen sinabi na pwede man sindang magkaigwan ng session kada Webes siring sa ginibukan lumang kongreso na nagkaigwan ng dosing pagtiripo ng bis na siyam sana. Idirigdag pa man ni Soto na sa Lunes magkakaigwa sindahan ng caucus tanganing matukar kung arin ang mga propestong lakdang na dapat matawanan nin prioridad. Naglalaom si National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. na ang mga nasyon sa Southeast Asia as in China magkaigwaning kasunduan sa Code of Conduct may kinaraman sa issue sa South China Sea poong ngunya na taon sa God sa masunod na taon. Siyan sinabi na importante din marhay na ipaagi sa diplomatikong negosasyon tanganing maresolberan ang pag-aaragawan sa kontrobersyal na kadagatan sa West Philippine Sea. Idinagdag pa man Esperon na pwede man na magkaigwan ng pagtiripo ng mga nasyon na may klamar sa teritoryo tanganing day na magkaigwan ng dakulang problema. Natuyaw ka PDP Laban Bulacan Chapter ang pahayag ni Senador Manny Pacquiao dahil sa pahayag ni naging panindogan ni Presidente Rodrigo Duterte sa kontrobersya sa West Philippine Sea. Sa resolusyon na ipanaluwas sa indang sinabi na daisinda oyon sa pahayag ni Pacman na minakontra sa hero ni Duterte sa nasabing issue. Enot kay ni sinabi ni Pacman na nakukulangan siya sa aksyon ni Duterte sa nagiinit na issue sa pag-aragawan kay iba pang nasyon sa West Philippine Sea. Mantang ang Pilipinas may klamar man digdi dahil ang sinakop kan China ang lugar na nasa laog kan exclusive economic zone. Ibinulgar ni dating Senador Antonio Trillanes na interesadong magkandidato para sa 2022 presidential election sa Alcalde Isko Moreno kan Manila. Inansayang pahayag kasunod kang ginibong pre-qualification process kan oposisyon sa sambayan kung si sayang posibleng suportahan ninda sa masunod na eleksyon. Sinabi ni Trillanes na si Isko pwedeng apodon na Johnny came lately as in bukas na makakuha ng endorsement ni Presidente Rodrigo Duterte. Idinagdag pa man yan ang mga Johnny came lately pwedeng apodon na oportunista. Meron kayo na sinabi ni Trillanes na siya interesado man na magkandidato para presidente kung magdesisyon si Vice Presidente Leni Robredo na magatras na maging pambato kan oposisyon asing unini desididong magkandidato para gobernadora kan Camarines Sur. Bareta sa ibang nasyon na kontrol kan Taliban ang NERC district sa Wardak province sa Ranis sa Kabul, Afghanistan. Ginibon surprise attack tulong aldaw bago ang pagpuon kang ceasefire. Ang nasabing lugar ang ikaduang distrito na nasakop kan Taliban sa laog sa nanin sarong simana ng enot na iyo ang Borka district sa northern province kan Baghdad. Sinabi ni Taliban spokesman Zabilullah Mujahid, nagabos sa mga lugar sa nasabing distrito arugan police, army, intelligence department sa indanang nasakop. Ipinagorgulyo man kay Nina Dakol sindang nagadan ng mga soldado sa sin mga pulis sa nasabing lugar. Kinumpirmar man ni Governor Abud Rahman na nasakop kan Taliban ang lugar asin minatras ang mga soldados asin mga pulis. Sa lado ng sports, pwede na magpunan ng ensayo sa Sabado ang mga teams kan Philippine Basketball Association in preparasyon para sa pagbukas kan PBA 46 season sa masunod na bulan. Yan pahayag ni PBA Commissioner Willie Marshall sa pagkasabi ng Meralco Bolts mapuuna kan sa indang ensayo sa Mayo 15 sa paagi ng Gis Diaz na Bubble Camp sa Lawag City. Sa ibong nalado, plano man kan talk and text katropa na magkaigwa kan sa indang ensayo sa nasabing lugar. Ang Alaska Aces, Blackwater Elite asin Phoenix Super LPG may plano magkaigwa ng ensayo sa Batangas City. ACBC, anapod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa imbensyon nindang sapatos na puweras sa magaan, magayon asing komportable sa bitis. May sipi rin para pwede mong masalida na itsura kung asing kolor kay ni anytime, anywhere. Ili dahil sa paikan sapatos na ACBC, pwede mong i-customize ini depende sa imong okasyon o aktibidad na pinag-aatindiran. Istorya na iiba. Si Hoeng Uy, 58 anyos, si sarong Kung Fu Master pamoso sa Malaysia dahil sa ibang klase niyang four-finger o hintuturo. Masasabing lansangan sa hintuturo dahil sa kakayahan niyang magluho ng mga lumbod o buko. Sinabi niyang 17 anyos pasa na siya kan magpuon sa pag-ensayo kan bigapod niyang one-finger Kung Fu mananggaruman sa na siyang may martilyong gamit dahil sa kaskas niyang magluho ng lumbod. Nagbunga man sa iyang insider record holder na siya ang unyan pag-abot sa pakaskasa sa pagluho ni lumbod gamit sana ang guramoy.
Nakuha niya ang Guinness World Record kan maluho niyan 4 na lumbod nin nyog sa laugsanan nin 1.1 or 1.15 seconds. Ngunyan naghanap buhay si Ho sa paikan pagpapahilingkan sa ibang klaseng abilidad sa mga turista na nagdadayo sa indang lugar para mahilingan pagluho asin na pagtatao sa iyan nin sa diri niyang lugar kung saan siya makakapasali para sa publiko. Rekonosido kan Malaysia ang sa iyang kakayahan sa paagi kan pagtaon niya nin sa diri niyang lugar kung saan makakapagtanghal siya para sa publiko. Flashback. Mayo 14 kan taon 1915 kan mamundag duman sa Baryo Talaytay, Argao, Cebu si Isidro Quintanar. Sarong pobre na tinabangan ng sadiri para maging abogado as miyembro kan movento kan mga guerrilla durante kan Gera Mundial II. Produkto ng pampublikong eskwelahan, nag-adal si Quintanar sa Visayan Institute for College si nag-adal sa University of Manila ning abogasya. Nag-alkalde siya kan sa indang banwaan na naging dalan para maging bantog siya sa bilog na nasyon dahil sa marhain na pagpaplano asin reorganisasyon dahil siya minatugot sa redundancy o duplication sa trabaho sa gobyerno. Yan ang mga barata. Sinurat dyan sa DZGB News Base para magtabang News Director Edwin Peralta, Chairman News Manager Mar de la Cruz. Ako po sa inong nagkita kapag baretang unya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kalado Technical si Kuya Manny T. Sa IT si Arvin Laarasin, si Richard Astor. Di maghali, di magpuklat. Masunod na ang programang Iskaramusa. Kayo ba si Angel Mustasa? Pagkatapos sa nagkape ng mga pagirumdong. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napakaganda kasi man abutin. It's the day, best cafe, give me. Best cafe is the day. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Renz Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Renz Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top